Spirit. Bless us, O Lord, and these the gifts which we are about to receive from heaven. Give for Christ our Lord. In the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Kainan na nasad! Kainan na naman! Maniod to! Kain Palagi lang tayo. kumakain. Ang video ni Rogin, palaging kumakain. Ang kalabasan, mamumurot ang mukha sa kakain ng kanin. Dali na. Siguro. Yun. Ang kanin ko ay bahaw kaninang umaga. Muna sa ko, guys. Ang ulam namin ay pakbit. May natira kaninang itlog. At saka inunang paksiw na budburon. Ah! Hipon. Ang sa'yo mo? Okay, liko na lulo. Ang sa'yo mo, Inday? Ha? Ha? Kani? Ha? Aw, kape. Nabingi naman ko, Inday, oy. Binging-bingi na si Lola, day. Sukle, Inday. Ha? Este kape, oh. Gunit sukle. Ah. Muna sa kuwi ka na siya kwarto. Si kwarto. Kain tayo. Kanin. Ikaw mo, sabaw-sabaw mo na. Inunang isda. Sarap ang sabaw ng paksiw. Sa itong chicken nila natin. Kung saan na mo muna. Nandito. Wala, hindi ko sudang di aga ng buntag. Ano ka gano'n na? Fried chicken. Hindi ko na, hanga. Pansit. Kain ta guys. At saka, sa tawag na dyan? Sa tawag na dyan? Pakbit. Pinakbit. Gulay, pinakbit. Saka hipon. My favorite papaya. Papaya, paborito ko. Kain tayo. Guys, Cebuanog, Cebuana, ma'am, sir. Have eat. Have eat. Pritadang gulay. Ito sa pakbit. Pakbit di ay. Sering nga si Kuya. Dito si Hindi. Andi. Shout out
to my friend of East Cabaho, Pabulo, Apa yan? Andy. Andy, shout out. Sir, sinat out ko na yung pangalan mo, Sir Andy. Maraming salamat sa pag-subscribe to me. Thank you very much, sir. Sir Andy, how are you? Shout out sa taga Manila. Dila ni Remark, Alvin, Pare Umi, ug ni Inday Ami. Ante. Kumusta kayo dyan sa Manila? At Tipura. Ikaw na sir. Nagpuli ko. Kumusta naman dyan, ante? Yan none. Ante Bilin, ni Netoy, ni Gigi Gingging, Manang Ami, Kuya Umi, mga on tayo. Walang Agnes, dili sa Cebu, kumusta lang? Noon tang inununan. Jojo Edit sa Bohol. Kanala kong mga kaparindihan sa Bohol, kumusta naman diha? Labi na sa kong mamag papa, mga igsoon, mga igagaw, sa baybayon mabinibuhol og sa Marcelo. Kung mga yaan dyan, mga pinsan, pamangkin, lahat-lahat na, kumusta? Inununan, isda. Paksi man sa Tagalog. Kaya, Car, baby, Tapos na ako guys. baby, Tawa na. baby, car, ba't na plato din? beep, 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 car, not car, baby, Fire? beep, car, Oh, fire car. beep, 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 Butang lang. beep, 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 oh, beep, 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 Pip. Ang magundus. news, Diyos. Ano? Papaya. Taga sa kukuan din, kutsara din. Ar! Nainununan din oh. Kaon na? Baba. Yo, baba. Mira, baba. Sarap. Ipakita. Kahon. Tupang kahon. Bisa jadi di. Semua papaya. Apir. Imong ako. Kaya gingo.
Kiss. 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 Ubos na. Kiss. Kiss. Parlakaw. Parlakaw. More. More. Kain tayo. Kaon. Let's eat papaya. Kaon naman nun. Ilan yung lang? Busog na guys. Legit. Tumusina. Asa na natin? Babay na. Tapos na ako ng taas. Babay lang. Alam mo, Kaya paalam. ay, ikaw. Asa nung busina na ako. Hi guys, we're finished eating. I'm set to goodbye. And please don't forget to click like, subscribe Cebuano Riders, my YouTube channel. See you. Bye bye. Bye. Aga.